Paano pumili ng tamang sealant para sa inyong bubong at gutter, glass windows, pipe joints, and concrete joints? Dito sa segment na to, malalaman nyo ang iba't ibang klaseng sealants at kanyang gamit. Intindihin muna natin, ano ba ang iba't ibang klaseng sealant na mayroon sa market? So, merong silicone sealant, merong urethane sealant, meron ding acrylic sealant, at meron ding hybrid sealant. At medyo unique sa Pilipinas, meron din tayong solvent-based na chloropin rubber sealant na sa totoo lang ay hindi siya kasama sa standard talaga ng sealants. Anyway, since meron siya dito, sinama ko na rin. Okay, so ngayon, i-discuss ko naman sa inyo yung iba't ibang klase nito at ano ba yung mga advantages and disadvantages. Okay, so sisimulan ko sa solvent chloropin rubber. Okay, so una sa lahat, ang solvent-based chloropin rubber sealant ay gawa sa chloropin rubber. So meaning ang chloropin rubber ay ginagamit sa mga paggawa ng contact cement. Yung contact cement, ito po yung pag nagre-repair tayo ng sapatos, ito yung maglalagay ka sa one side, maglalagay sa susunod na side, ididikit mo, yun po yung chloropin rubber. Kung naka-experience na po kayo ng pag-repair ng sapatos nyo, maintindihan ninyo na hindi po siya talaga tumatagal. Tama po ba? So basically, ang nangyari po kasi sa chloropin rubber, it goes back to its old rubber form. So, eventually, matatanggal at matatanggal siya. So, that is the reason why yung solvent-based chloropin rubber ay hindi ko nire-recommend talaga personally dahil hindi po siya tatagal. Okay? So, pag-usapan natin yung mga ibang sealants naman not acceptable sa international market. Okay, so number one, si acrylic sealant. Under naman sa acrylic sealant, ang pinaka-advantage na acrylic sealant is that it's water-based, it's environment-friendly, mura siya, and pinaka-importante sa lahat ay paintable siya. Ayan, yan yung pinaka-strong characteristic ng acrylic sealant. Pero ano naman disadvantage ng isang acrylic sealant? Ang disadvantage niya naman ay hindi ganun kaganda ang kanyang flexibility at adhesion. And at the same time, meron siya kasing shrinkage. Dahil water-based siya, so possible nagsishrink siya. So minsan, makikita mo, paggamit mo, hindi na siya parehong shape ng pagkagamit mo. Yun lang ang pinaka-disadvantage na acrylic sealant. Since ang mga silicone ay hindi paintable, malaking bagay po na ang acrylic sealant ay paintable. Okay? Bakit? Okay, normally, ginagamit kasi ang acrylic sealant sa mga joints na kailangan mong pinturahan. Tulad ng mga, meron kang wood and concrete joints, or meron kang precast panel na kailangan mong pinturahan later on, or meron ka ding sa mga hamba, no? Para maiwasan yung mga stress cracks. Alright. So, under sa BuildRite, ang tawag po namin sa product nito ay ang Stopgap AS. Ayan. Under din sa acrylic sealant, meron ding Sapal 2-in-1. Ang Sapal 2-in-1 compared sa Stopgap AS is that it has better UV resistance than Stopgap AS. Okay, so saan ba siya ginagamit? Normally, ginagamit ang Sapal 2-in-1 sa mga gutter, downspout, mga bubong, na wherein kailangan maging paintable. Kasi may mga times na gusto ni architect pinturahan ang gutter, gusto niya pinturahan yung downspouts, o gusto niya pinturahan yung bubong. So, kailangan mo gumamit ng something that is paintable. That's why here at BuildRite, we created Sapal 2-in-1 to solve this kind of problem. Kasi hindi naman po pwede ang silicone dahil silicone is not paintable. Aside from ginagamit siyang sealant, ginagamit din ang Sapal 2-in-1 para sa mga hairline cracks, para pang-repair ng mga non-structural cracks. Ayan. So, possible may nagtatanong din, Sir Derek, bakit yung Sapal 2-in-1 ginagamit din namin as waterproofing? Yes, correct. So, kaya siya tinawag na 2-in-1 dahil pwede siyang sealant and pwede siyang mag-waterproofing. So, basically, Sapal 2-in-1 is made of mastic na sealant. Alright? So, since it's water-based, all you have to do is just add 1 part water para maging waterproofing siya. Ayan. So then you can use it for your firewalls or sa mga labas ng building nyo, but hindi siya recommended para sa mga horizontal application. So yung another type of sealant naman na gusto kong ma-introduce sa inyo ay yung polyurethane sealant. Okay, ano ba ang advantage ng polyurethane sealant? Well, number one,
maganda yung kanyang paintability, okay, pwede mo siyang pinturahan, at maganda rin kanyang flexibility. Ang disadvantage of using polyurethane sealant ay hindi ganun kaganda ang kanyang UV resistance. At kailangan mo pa gumamit ng primer. Honestly, if you ask me, I wouldn't recommend a polyurethane sealant kasi may tendency siya mag-crack. Yun yung iniiwasan natin. So, possible na ilang years from now, 5 years, 6 years, 7 years, possible mag-crack, and if kung nasa condominium ka at yan yung ginamit mong sealant sa mga precast panel mo, medyo masakit lang po sa ulo sa mga homeowner po ng condominium. That's why we do not recommend, I personally do not recommend polyurethane sealant. But since isa siya sa mga pinakanaunang na-develop pang outdoor at paintable dahil may challenge ang silicone, siya yung unang nagamit, no? Alright. Under sa polyurethane sealant, meron din expandable foam sealant. Ito naman yung nasa can, and then when you spray it, nag-expand as foam. So normally you use this sa mga irregular joints na hindi kaya na ng mga caulking gun. So these are either malaki yung butas, mahirap i-reach, malalim, or kailangan nila ng insulation. So we recommend the expandable foam sealant. So normally, kung may pipes na dumaan sa concrete, or meron ka mga tubo or mga aircon gaps, so ni-recommend namin yung Stopgap FS under sa Buildrite. So yung isa pang klaseng sealant na gusto ko naman i-discuss din sa inyo is yung hybrid sealant. Alright. So yung hybrid sealant is basically it's a hybrid between polyurethane and silicone. Ayan. So you get the best of both worlds. Kasi ang silicone, hindi siya pwedeng ma-paint. So, ang si hybrid pwedeng ma-paint. And then si polyurethane maganda sa outdoor, maganda yung flexibility na meron din sa hybrid. Ang maganda sa hybrid is that it's environment friendly. It is non-bleeding, no? So, ibig sabihin ng non-bleeding, kasi normally mga silicone kasi meron silang mga silicone oil. So, kung ginamit mo yung silicone tapos lumabas yung oil, makita mo minsan yung pinagdugsungan mo, may mga oil. So kung mapapansin natin, no, yung mga ACP na ginagamit natin or aluminum composite panel, no. So ang gaganda, di ba, pag bago, and then naglagay ka ng sealant, and then after a couple of months, parang nakakadismaya, no, na bakit medyo madumi na, ba't parang oily? It's because yung silicone sealant na ginamit ay may oil. So lumalabas yung oil, kaya kumakapit yung alikabok, yung dumi. So, it's really very frustrating kasi lilinisin mo ulit. So, what we recommend is gumamit kayo ng hybrid na sealant para non-bleeding siya. So, ang hybrid sealant ng Buildrite, ang pangalan po ay Buildrite Stopgap 1. Ayan. Saan ba siya ginagamit? Normally, pwedeng sa ACP, ginagamit din siya sa mga expansion joints. So, what we recommend is that, para makatipid kayo, kasi medyo mas mahal ang hybrid sealant, for expansion joints and precast, pwede nyo gamitin sa pang-outdoor, you can use hybrid sealant. And then for your interior, you can use the acrylic sealant since it's also paintable and a lot cheaper than the hybrid sealant. Under sa hybrid, meron hybrid sealant, may hybrid adhesive, at meron din hybrid sealant and adhesive. Ayan, define ko muna ng mabuti yung sealant at saka versus adhesive, ha. Kasi when we talk about sealant, it means it has good flexibility, but it has lesser adhesion. When you talk about adhesive naman, it has lesser flexibility, but it has good adhesion. So remember, the flexibility and adhesion side is indirectly proportional for silicone sealants and for mga hybrid sealants or polyurethane sealants. Okay, so in this case, meron si HandyFix which is sealant and adhesive. So it means hindi siya ganun kaganda yung flexibility tulad ng Stopgap 1, but it has better adhesion than Stopgap 1 naman. Okay, so kailan ba ginagamit naman si HandyFix sealant and adhesive? Normally ginagamit si HandyFix sa mga areas na mahirap ang adhesion. So tulad ng mga materials like polycarbonate or mga PVC plastics and mga glass or metal, pwede mo siyang gamitin. Okay, si HandyFix sealant and adhesive, pwede rin siyang gamitin as adhesive para sa mga many materials na mahirap idikit. Again, tulad ng plastic, glass, metal, kahoy, vinyl, at marami pang iba. Ang next na gusto ko naman i-discuss sa inyo ay yung silicone sealant. Ang maganda sa silicone sealant is that maganda ang kanyang UV at saka weather resistance. Kumbaga yung silicone basically, parang kung nilagay mo dyan,
halos forever na yung silicone, di ba? Wala naman yata kayo nakitang silicone na nag-crack o tumigas. Wala tayong nakitang ganun, right? Kasi perfect talaga sa UV resistance ang silicone. Ang maganda rin sa silicone sealant is that maganda rin yung kanyang flexibility. Maganda rin yung kanyang adhesion at maganda rin yung chemical resistance ng silicone sealant. Hindi lang maganda sa silicone sealant. Number one, hindi siya paintable. Yun lang, yun, mahirap yun. So, syempre, depende sa gamit mo sa bahay, kailangan mo minsan mag-paint kasi otherwise, hindi papasa kay architect o hindi papasa kay interior designer or sa homeowner dahil pangit. So, hindi natin mapinturahan. Unfortunately din sa silicone sealant, meron din siyang oil stain na lumalabas, no? Under naman sa silicone sealant, medyo marami ulit. Okay, so under naman sa silicone, meron tatlong klase. So, meron acetoxy, okay, number 1. Number 2, meron din oxime. And number 3, meron din alkoxy. Ayan. So, isa-isahin ko muna para mas maliwanagan tayo ng konti. Yung acetoxy, basically, yung odor niya is yung amoy suka, yung medyo mabaho. Tawag nila is acetic sealant or acidic sealant. Yung acetic sealant or acetoxy, normally, ginagamit yan sa paggawa ng mga aquarium or paggawa ng mga aluminum glass and windows. Pwede lang siya dumikit sa mga glass and aluminum lang. So, hindi siya pwedeng dumikit sa mga PVC windows at hindi siya pwedeng dumikit sa concrete. Pag kayo isang contractor, I strongly suggest na pag bibili po kayo ng sealant, huwag na lang po kayo gumamit ng mga acetic kasi later on, yung mga worker, magkamali, magamit niya yan sa PVC window ninyo and then eventually, tutulo yun. So, minsan kala mo nandoon, pero sa totoo lang, may leak po yun. Hindi po dumikit yung acetic sealant doon. So, yung acetoxy ay normally ginagamit ito ng mga aluminum and glass fabricator. Gagawa sila ng cabinet na made of aluminum with glass. So, nagmamadali sila kasi ang advantage ng acetic is mabilis din siya tumuyo. Yun nga lang, medyo may amoy. Hindi ko siya nire-recommend sa mga construction or contractors kasi possible na magkamali, hindi mo mapansin, mali yung ginagamit, di ba? Hindi naman pala aluminum since normally, ang mga windows na natin gamit ay mga PVC windows na rin. So, next, ang gusto ko naman i-share sa inyo ay yung oxime. Yung oxime, or tawag natin is neutral cure. So, under sa BuildRite, ang tawag po namin doon ay yung BuildRite GPN. No? So, GPN meaning General Purpose Neutral. Ayan, yun po ibig sabihin niyan. So, wala siyang amoy, yun ang maganda. And saan siya pwedeng dumikit? Ang maganda, pwede siya dumikit sa maraming construction materials. Ang hindi lang siya pwedeng dumikit ay yung ABS plastic at PMMA plastic. Pero normally hindi yan ginagamit kasi yung mga plastic yan ginagamit sa laruan or ginagamit sa mga hard hat. So, nothing to worry kasi hindi naman siya ginagamit sa construction. Saan siya bagay, no? So, normally ginagamit siya sa mga glass and windows. Basically, kahit anong kailangan mo sa construction, pwede na si neutral cure. Unfortunately lang, hindi siya pwedeng pinturahan. Meron pa iba't ibang klaseng oxime sealant. So, under sa oxime, sabi ko nga sa inyo, may GPN, which is Top Gap GPN, General Purpose Neutral. And then there's another one also, which is mold resistant. Under naman yan sa Stopgap MR. So, kailangan mo gamitin yung mga mold resistant para naman sa mga toilet and bath mo. Kasi kung nangingitim yung mga sealants, then yun. So, normally may experience mo yan in a couple of months after ng installation. And then, there is also another one, which is the weather-resistant silicone sealant naman. We call it rubber stop rubber sealant. No? So, basically, ginagamit ang weather-resistant silicone sealant para sa mga bubong, sa mga gutter. So, bakit? Kasi ang weather-resistant sealant has good adhesion. No? So, yun yung pinagkakaiba niya sa lahat. Siya yung pinakamadikit sa lahat ng mga sealant sa oxime and it has good flexibility as well para sa weathering. So, yung pag-init, paglamig, hindi maapektuhan yung sealant sa adhesion kasi lamig-init, it should have a good flexibility. Otherwise, mamaya, baka bumitaw po yung sealant. Ito rin yung ginagamit normally sa international market na whenever they use sa roofing nila, they normally use the weather-resistant silicone sealant. Ang rubber stop basically ay gawa sa 100% rubber. So when we say silicone and rubber, it means permanent yung flexibility. And when we say silicone, it has very good UV resistance. So meaning, kahit tumagal ka pa ng 5 taon, 10 taon, o 15 years, or 20 years, o 30 years, hindi po magbabago yung anyo ng silicone sealant.
ganyan po lagi ang magiging anyo niya. Kaya sa abroad or sa international market, ito ang ginagamit nila paggamit ng mga bubong, ng gutter, kasi maganda ang kanyang UV resistance at saka yung adhesion and flexibility. Pwedeng mangyari, probably sira na yung bubong nyo, nandyan pa rin yung rubber stop. Kasi it's made of weather-resistant na silicone sealant. Ang maganda din kay rubber stop is that pwede siyang gamitin kahit sa basa. Ganun kaganda yung adhesion niya. Kahit na umuulan, wag naman yung may water planing at maraming tubig. Hindi po siya didikit kasi may water doon. But pag umuulan, and then dikitan mo siya, kahit damp yan, pwede. So, didikit siya. And maganda rin dito, kung meron kayong butas sa tubo, pero wag naman sumobra ng 1 bar. Wag naman yung talagang malakas na sirit, no? Pwede mo rin siyang gamitin. Basically, rubber stop also conforms to Euro standards. Next na isa pang silicone ay yung alkoxy silicone sealant, no? So basically si alkoxy, ang amoy nito ay parang alcohol. This kind of sealant is a bit expensive. So normally ginagamit ito for structural glazing na hindi naman normal na ginagamit sa bahay. Ayan, I hope naging mas malinaw na sa inyo kung ano ang tamang sealant na gagamitin nyo sa inyong mga construction projects. Kung meron kayong mga tanong, feel free to message us. Again, this is Derek Tan. Magtanong para sigurado!